Mga taong nagdadala ng droga palabas at papasok ng kanilang bansa. Mula 2006 hanggang 2009, 205 Pilipino ang nakulong sa China at 75 doon ang nahatulan na ng bitay. Mag-isip ka, huwag maging biktima, huwag maging drug courier. Hatid sa inyo ng PIA at ng himpilang ito. Aksyon! Radyo! Balita! Kalipunan ng mga maiinit, naglalagablab at umuusok ng mga balitang lokal, nasyonal, international, weather, showbiz, sports, human interest at iba pa na nakalap sa bulwagang pambalitaan ng DWCM. Aksyon Radyo Pangasinan. Aksyon Radyo Balita. At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita. Aksyong umaga sa inyo lahat mga kaibigan, magandang mga Pilipinas. Aksyong umaga Pangasinan, sumasainghong Aksyon Radyo Balita. Kasama ko niyo yung mga ito, Aksyon na Ikabisara Pasyon at sa ating Master Control, nariyan ho Aksyon Conrad Alvarez. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, viral na si Lolo Narding Floro. Wala na sa kustodiya ng pulis. Tulong mula sa mga netizens sa bumuhos. Hindi umano makataong pagtrato kay Lolo Narding, pinabulaanan ng Philippine National Police. 123 health workers sa 14 na provincial government hospitals ng Pangasinan tinamaan ng COVID-19. Okta Research, tinitingnang maging high risk umano ang Pangasinan dahil sa COVID. At magkapatid na akasado sa pag-ambush kay dating Pangasinan Governor Amado T. Espino Jr. nasa kote ng mga pulis. Para naman sa ating mga police report, 8 katao kalaboso dahil sa illegal na sugal. At top 4 most wanted person na huli ng mga otoridad. Balitang pambansa naman sa Liva RT-PCR test, game changer umano sa Pilipinas ayon ay Senator Gordon. At Luzon brownout sa tag-init, asahan ayon daw sa NGCP. Balita naman sa iwayong dagat, quarantine-free travel sa bantang Thailand. Uy, ikakasa. Sa ating balitang showbiz, pati dalawang anak damay, Danica Soto Pingris nagkaroon ng COVID 2 araw matapos magpatulok ng booster shot. At sa ating sports news, MMA fighter na si Lausa, itatayo umano ang kanyang unbeaten streak sa larangan ng boxing. Muli mga ka-aksyon, sumasa inyo ang Aksyon Radyo Balita. Ako po yung pagbalita, Aksyon na Ikapasyon. At sa ating Master Control, nariyan ho Aksyon Conrad Alvarez. Para sa ating mga balita ngayong umaga sa ating balitang lokal, wala na sa kustodiya ng pulis si Narding Floro ang 80 taong gulang na lolo makaraang ilang individual ang nagpiyansa para sa kanya kahapon. Yan ay ayon kay Major Napoleon Eleksyon ng Hepe ng Kasinggan, PNP. Si Lolo Narding ay sinamahan ng Public Attorney's Office o PAO upang iproseso ang kanyang pansamantalang paglaya na dinisisyonan naman ni Presiding Judge Sara Marcos Martin ng 7th Municipal Circuit Trial Court Asinggan, San Manuel. Magkagayon pa man na kinakailangan pa rin ni Lolo Narding na dumalo sa pagdinig sa kanyang kaso sa February 8. Matatandaan na unang lumabas ang storya ni Lolo Narding sa Facebook page ng Public Information Office ng Kasinggan kung saan sinabi na inaresto si Lolo Narding noong January 13 makarang akusahang magnakaw umano ng 10 kilo ng mangga na noon pa niya itinanim. Sa naging panayam ng PI Kasinggan kay Lolo Narding, ipinaliwanag nito na siya lamang ay pumitas ng mga mangga na ngayon nabakuran na umano ng komplainanta. Ayon pa kay Lolo Narding, sinubukan niya makipag-ayos at sinabing babayaran na lamang daw mga ito kung magkano ang halaga ng manggang kanyang napitas, ngunit hindi pumayag ang complainant na nagresulta naman upang maharap sa kasong pagnanakaw matanda na naging dahilan upang magpalabas ng warrant of arrest ng korte na kamakailan ay inihain ng mga pulis. Dahil dito, lubos naman pa salamat ni Lolo Narding sa lahat ng mga tao nagpaabot ng tulong sa kanya. Ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World Class Quality.
Maray naman pinabulaanan ng Pangasinan Police Provincial Office o ng PPO ang umano'y hindi makataong pagtrato sa nag-viral na lolo na si Mang Narding habang siya'y nasa pangangalaga ng mga pulis. Sa panayam, sinabi ni PPO spokesperson Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo Diazes na hindi umano'y kinulong si Lolo Narding. Nilinaw niya na nasa pangangalaga ito ng PNP ang matanda, ngunit kailanman ay hindi ito'y pinasok sa selda. Huli pero hindi kulong. Hindi po sabihin, custody lang po namin. Nasa loob lang po siya ng opisina ni Hepe na air condition. Maayos po yung papakain sa kanya, pagtulog niya doon, wala naman po siyang complaint. Ang naging pahayag ni PPO spokesperson Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo Diazes. Sa katunayan, ayon sa opisyal ay nag-ambagan po umano mga pulis upang mapiyansahan si Lolo Narding. Magkakaroon po ng reinvestigation, baka po madismiss din itong kaso, mawala na po itong kaso niya. Tinutulungan po ng ating kapulisan para mawala po, mabura itong kaso sa laban sa kanya. Ang kalagdagang pahayag ni PPO spokesperson Public Information Officer Lieutenant Colonel Bingo Diazes. Sa paglaya kahapon ni Lolo Narding, siya ay sinamahan ng mga pulis pa uwi ng kanyang bahay sa Barangay Bantog. Samantala, balita lokal pa rin, tinamaan ng COVID-19 ang nasa 123 health workers na nasa 14 na provincial government-run hospitals. Dito po yan sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon naman kay Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, ang Provincial Health Officer, na fully vaccinated na umano mga ito at may booster doses na rin, kaya't pawang asymptomatic at mild symptoms lamang ng COVID-19 ang kanilang ipinakita. 90% rin sa mga ito anya ay naka-home isolation at 5 lamang ang nasa pagamutan dahil sa ang mga ito ay mayroong comorbidity. Pinangangambahan naman ng PHO na 60-70% ng mga naitalang confirmed cases ng COVID-19 sa lalawigan ay hindi bakunado. Sa ngayon, pansamantala nakasara ang mga isolation facilities ng Provincial Government Hospital dahil 60% naman ng mga kaso na naitala ay nasa home isolation. Samantala, tinitingnan naman anya ngayon ng Octa Research ang lalawigan ng Pangasinan na mailagay sa critical o high risk level. Bagaman sa provincial level ay nasa moderate risk base sa kanilang monitoring sa daily average attack risk o yung ADAR na tinatawag. Nilinaw naman ni Dr. De Guzman na 7 to 10 days na lamang ang requirement na quarantine days sa mga asymptomatic o moderate cases, habang 21 days naman sa mga severe at critical cases. Hindi na rin nagsasagawa ng repeat swabbing gamit ang RT-PCR na siyang patuloy na ginagamit ng provincial government, habang may ilang LGU naman na gumagamit na lamang ng mga antigen test. Samantala, nasa 30 mga pulis naman sa lalawigan ng Pangasinan ang kabilang sa mga aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya hanggang nitong January 18. Yan ay ayon sa ulat ng Pangasinan Police Provincial Office o PPO. Sa isang panayam, sinabi ng tagapagsalita ng PPO na si Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo Diazes na ilan sa mga pulis na kinapitan ng COVID-19 ay nakaranas ng sintomas, habang ilan naman ay nananatiling asymptomatic. Sa ngayon, ayon sa kanya, ang mga pulis ay naka-isolate sa isolation facilities ng kanilang mga lokal na pamahalaan at wala niya nakakaranas sa kanila ng severe critical condition. Magkagayon pa man, sinabi ni Diazes na ang bilang ng nasabing mga pulis ay mababang porsyento lamang sa kabuuang police force ng probinsya at hindi naman apektado ang ibang duties ng mga police station sa lalawigan ng Pangasinan. Samantala, karamihan naman sa mga personnel ng PPO ngayon ay fully vaccinated na kontra COVID-19 at 48% nang nakatanggap ng kanilang mga booster shots. Ayon pa kay Diazes, ang mga pulis ay regular na dumaraan sa triage upang ma-check ang kanilang kalusugan bago gampanan ang kanilang mga tungkulin. Samantala naman mga kaaksyon, aabot na sa 4 na tao ang naaresto ng Pangasinan Police Provincial Office dahil sa paglabag sa umiiral na gun ban. Simula na ipatupad ito mula January 9 hanggang nitong January 18. Sa isang panayam, ayon kay Lieutenant Colonel Ferdinand Diazes, ang Public Information Officer ng Pangasinan PPO, ang mga lumabagay na huli sa pamamagitan ng pagsasagawa ng Oplansita sa mga bayan ng Bulinaw, Asingan, Villasis at lungsod ng San Carlos. Kabilang sa mga nakumpiskang baril ang improvised caliber 5.56 na
na pistol, caliber 38, caliber 32 revolver, gayon din ang isang patalim at 21 piraso ng bala para sa caliber 5.56. Samantala, bukod sa mga nakumpiskang baril, may ilan ding mga baril ang isinuko ng mga gun owners sa Bayambang, Mabini, Bautista at Ordaneta City Police Stations. Kabilang sa mga ito ang improvised shotgun, caliber 38, air gun at isang hand grenade. Nagsimula ang election gun ban noong January 9 at nakatakda itong matapos ng Hunyo 8, June 8 ng taong ito. Formal lang na italaga ang bagong Provincial Election Supervisor ng Pangasinan para sa May 9, 2022 National and Local Elections. Epektibo January 15, umupo bilang Provincial Election Supervisor si Attorney Erickson Oganisa mula sa lalawigan ng Ilocos Sur. Pinalitan nito pansamantala si Attorney Marino Salas na italaga naman bilang maging hepe ng COMELEC Provincial Office ng lalawigan ng La Union. Ayon kay Oganisa, makikipag-ugnayan siya sa lahat ng mga election officer sa Pangasinan, gayon din sa staff ng mga ahensya sa lalawigan upang makapag-usap sa mga update hinggil sa mga resolusyon, memorandum at iba pang kautusan mula sa COMELEC Central Office. Samantala, dalawa pang ibang provincial election supervisor sa Ilocos Region ang itinalaga sa ibang mga lalawigan para sa kaganaping eleksyon ngayong taon. Itinalaga mula sa COMELEC La Union si Attorney Joel Hines sa probinsya ng Ilocos Norte, habang si Attorney Alipio Castillo ng Ilocos Norte ay dinestino naman sa Ilocos Sur. Maalala, nagto lamang January 6 nang ipag-utos ni COMELEC Chairman Sheriff Abbas ang reshuffling ng mga election officer at supervisor sa buong bansa upang mapanatili ang integridad ng gaganaping halalan sa buwan ng Mayo. Samantala, nasa kote naman ang pinagsarid na pwesto ng Pangasinan PPO bilang lead unit, Provincial Intelligence Unit at RID ng PRO1 na magkapatid na akusado sa tangkang pagpatay kay dating Governor Amado T. Espino Jr. noong September 2019 sa lungsod ng San Carlos. Ayon kay Lieutenant Colonel Ferdinand Bingo Diasis, ang Public Information Officer ng Pangasinan PPO, nahuli nila sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ng korte noong February 15 sina Cesar Agbayani, 67 anyos, at Ernesto Agbayani, 61 anyos. Mag-utol to mga kaksyon, no? Pao mga residente ng Rizal Street, Dagupan City, Pangasinan sa isang gasolinahan sa May Kawayan, Bulacan. Ang dalawa ay nakaharap sa kasong attempted murder, frustrated murder at murder na nakadakit naman sa criminal case numbers SCC-11063 at SCC-11064 na may 120,000 pesos na piyansa bawat isa. SCC-11065 na may 200,000 pesos naman na piyansa at SCC-11066 at SCC-11067 na walang inilaang piyansa. Ang akusadong si Ernesto Agbayani ay kabilang sa DILG Memorandum Circular No. 2021-122 na may patong na 355,000 pesos sa kanyang ulo. Well, mula nung lumabas naman yung warrant of arrest, naghahanap na po itong mga operatives natin sa mga lahat naman ng mga wanted persons at yun nga po, kasama sila sa tinutukan natin considering na most wanted sila, high level. Ibang kaso, yung kinakaharap nila, murder, syempre, maaaring armado, para hindi na po sila makapatay uli. Ang dalawa rin ay kabilang sa mga most wanted persons list sa regional level at kasama sa Coplan University ng Pangasinan PPO dahil sa pagkakasangkot nila sa pamamaril kay dating Governor Amado Totaan Espino Jr. na nagresulta rin sa pagkamatay ng 2 tauhan nito at pagkakasugat ng iba pa. Ayon rin kay Lieutenant Colonel Diasis, nagpalipat-lipat daw ng pinagtataguang lugar ang dalawa bagamat sila ay nasusundan ng mga pulis. Nasa kustodiya ngayon ng mga pulis ang dalawang akusado. Ongoing pa rin ang interview sa kanila ng mga otoridad. Wala pa namang nakikita kung may iba pang krimeng kinasangkutan ang dalawa. Hindi pa tapos anya ang pagtugi sa mga suspect na nasa likuran ng tangkang pananambang kay dating Governor Amado T. Espino Jr. dahil marami pa raw ang kanilang nasa listahan kaya prioritize ang paghuli sa mga top most wanted person na siyang tinatrabaho ngayon ng kanilang mga warrant officers at mga operatiba ng Pangasinan PPO. Laking pasalamat naman ito sa komunidad na nakikipagtulungan at nagbibigay impormasyon laban sa suspect. Mariin naman itong mensahe sa mga gumagawa ng krimen na sumuko na lamang dahil hahabulin pa rin sila ng kamay ng batas.
Balitang lokal pa rin, Basic Emergency Life Extending Network o Belen 16911 at ang Public Alert and Response Monitoring Center o PARMC. Ilan lamang ito sa mga tinatag ni former Dagupan City Mayor Belen Fernandez para sa mas mabilis na rescue at 24-hour watch laban sa kuna o kalamidad. Ito rin ang nais na may balik ni dating Mayor Belen Fernandez sakaling mabigyan daw ito na pagkakataon na makapagsilbi muli bilang mayor ng Dagupan. Sa ilalim ng dating administrasyon, nagawa ni Fernandez na maging fully equipped ang Dagupan City RRMC sa pamamagitan ng pag-upgrade ng mga rescue equipment, pagdaragdag ng ambulance, fire at rescue trucks. Sa paglunsad naman noon ng emergency hotline 16911, maaaring mag-report o tumawag ng tulong sa CDRRMO at iba pang ahensya ng gobyerno kaya ng PNP Dagupan, BFP, POSO, Women Protection Desk at iba pa. Sa ilalim ng dating administrasyon, nakahanda rin daw ang lungsod gamit ang mga modernong kagamitan sa PARMC o yung Public Alert and Response Monitoring Center para sa 24 oras na pagbabantay sa posibleng sakuna tulad ng lindol, earthquake, tsunami. Pahayag pa niya ng disaster preparedness ay napakahalaga at nagawa niya ito sa administrasyon niya na handang-handa sa pagkasanay sa mga rescue teams. Samantala naman mga kaaksyon, balita lokal pa rin, umpisa ngayong Pebrero 1. Anong araw yan, Absolute Conrad? Martes. Ayan, Pebrero 1, Martes. Ay hindi na tatanggap ng walk-in clients ang Philippine Statistics Authority o PSA. Maliban na lamang sa mga emergency cases sa pagkuha ng kanilang civil registry, documents at certifications. So ayan mga kaaksyon. Sa isang panayam ay sinabi ni Attorney Sheila de Guzman, ang PSA officer in charge, na ipapatupad na ang civil registration service outlets o CRS outlets ng PSA sa Region 1. Ito yung CRS online appointment system, kaya ang mga kliyente nilang nais na kumuha ng birth, marriage at death certificates, authentications at certificates of no marriage o senomar ay dapat na pumunta sa appointment.psa.gov.ph na website at i-click ang CRS appointment system. Libre ang appointment at ang CRS appointment slip ay hindi maaaring ilipat. Ang mga kliyente na mayroong valid appointment slip mula sa online appointment system ay papayagan lamang na makapasok sa bakuran ng PSA. Kabilang na rito mga frontliners at mayroong mga emergency or urgent request. Kailangan namang ipakita ng mga may emergency or urgent request ang kanilang appointment slip mula sa online appointment system, pati na rin ang proof ng kanilang emergency or urgency, dahil kung wala ay hindi umano papasukin ang mga ito sa lote ng PSA. Pinaalalahanan naman ng PSA ang lahat ng mga kliyente nito na magpunta sa PSA CRS outlet 30 minuto bago ang kanilang appointment schedule. Kailangan naman ng aplikante na magdala ng kanyang valid physical ID ng dokumento ng may-ari at kanilang authorized representatives. Nag-umpisa ng December 2021 ang CRS online appointment system sa La Union at sa Pangasinan. 155 pesos per copy naman ang babayaran sa issuance, authentication at annotation ng birth, marriage at death certificate, habang ang senomar naman ay 210 pesos kada kopya. Ulitin natin mga kaaksyon, February 1, hindi po muna tatanggap ng walk-in clients ang PSA. So online reservation po ang dapat ko ninyong gawin mga kaaksyon. Puspusa naman ang ginagawang paglilinis ng LGU Mabini sa kanilang atraksyon ng Balingkaging River. Pinapangunahan naman ng Waste Management Team sa pamumuno ni Jubilin Barao at MDRRMO Chief Keith Balinto sa paglilinis sa Kailogan kasama ng opisyal ng Barangay Kalsada. Pakiusap ng mga residente sa mga turista na iwasang magtapon ng basura sa ilog at maging sa paligid nito upang mapanatili ang kalinis at kagandahan ng kanilang mga atraksyon. Panghuling balitang lokal, nagpapasalamat naman sa 4th District Congressman Christopher Tof de Venecia sa mga kapwa niya kongresista sa agarang pagpasa ng inihain niyang Film and Live Events Recovery Bill noong January 17. Ang Film and Live Events Recovery Bill ay isang panukalang batas na iniakda ni Congressman de Venecia na nagalayong tanggalin pansamantala ang 10% amusement taxes para sa mga film and live event sectors at permanenteng pagbaba nito sa 5% matapos ang 2 taon. Ipinaliwanag niya na matindi ang dagol na idinulot ang pandemya sa mga sektor na ito, kung saan 90% ng kanilang kita ang nabawas kumpara sa mga nakaraang taon. Umaasa siya na nagpasa ng House o sa pagpasa ng House Bill 10541 ay makakabawing muli ang mga creative sa mga larangang ito. Hinihikayat din niya mga senador na ipasa rin ang batas na ito sa lalong madaling panahon. Matapos na may pass na ikatlo at pinal na pagbasa sa Kamara, ang isang panukalang batas ay pupunta sa Senado upang doon ay balangkasin at aprobahan din. Aksyon Radio. Police Report.
Para naman sa mga police report, mga ka-aksyon, pinaguhuli ng mga polis ang 8 katao na namataan nilang illegal na nagsusugal sa bayan ng Bayambang. Nagpatupad ng anti-illegal gambling operation ng mga polis sa barangay Mangayaw at doon nahuli ang mga suspect na paong mga residente rin sa barangay na nagkakatawan sa paglaro ng bingo. Kabilang sa nakumpiska ay ang bingo paraphernalia at mahigit 800 pisong marked money. Inihanda ng kasong kakarapin ng mga ito sa korte. Balikulungan naman ang isang 38 anyos na lalaki matapos mahuli ng mga pulis hinggil sa nakuhang impormasyon na transaksyon ng illegal na droga sa bayan ng Basista. Rumesponde ang pulisya sa natanggap na report hinggil dito na naganap ngayon sa barangay Osmeña Street. Nalataan nila doon ang 2 lalaking kahinahinalang transaksyon, subalit bago pa lamang makalapit ang mga ito ay tumakas ng isa gamit ang kanyang motorsiklo habang nagtangkang tumakas naman ang suspect na si Philip Tamayo under probation dahil sa kasong illegal na droga rin na unang kinasangkutan at residente ng barangay Dalnoran. Nakumpiska sa kanyang kustodiya ang isang pakete ng hinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit 2,000 piso. Motorsiklo nito gayon din ang kanyang helmet. Inihanda na ang karagdagang kasong ipapatong laban sa kanya. Panghuling police report ngayong umaga. Nahulog sa kamay ng pulisya dito sa lalawigan ng Pangasinan ang tinuturing na top 4 most wanted person sa Maynila. Nagsagawa ng manhunt Charlie Operation ng Villasis Police Station at gayon din ang Pateros Police Station kasama ang Southern Police District at NCRPO sa barangay Unsad, Villasis na nagresulta naman sa pagkakadakip sa akusadong si Nestor Maceda Jr., 26 anyos na residente ng Pateros, Metro Manila sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ng RTC Branch 139 Antipolo City na may petsang May 20, 2021 dahil sa kasong frustrated murder. Pinagpipiyansa ito ng 100,000 piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Para naman sa ating balitang pambansa, saliva RT-PCR test may tuturing umanong game changer sa Pilipinas ayon kay Senator Dick Gordon. At Luzon brownout sa summer period. Asahan ayon umano sa NGCP. Detalye ng mga balita yan sa pagkabalik ng Aksyon Radyo Balita. Diyan lamang kayo, dito lang kami. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na connection o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan sa Lunay Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang panyaya ay mula sa Sintelco Board, Management and Staff. Nagbabalik ko mga ka-aksyon ng Aksyon Radyo Balita. Ako pa rin po dyan nakapagbalita. Aksyon na yung kampasyon sa ating Master Control. Nariyan pa rin ho, Aksyon Conrad Alvarez. Para naman sa ating balitang pambansa, sinabi ni Philippine Red Cross o PRC Chairman and Chief Executive Officer Senator Richard Gordon itong Webes na game changer daw ang saliva RT-PCR test sa pagtukoy ng COVID-19 sa bansa. Dahil sa mas murang halaga ng testing ay naging posible na matest ang mga mas maraming tao tulad ng mga estudyante, empleyado, factory workers, healthcare workers at marami pang iba. Sa pamamagitan ng RT-PCR test, posible nang matest ang mga tao kada linggo sapag ito ay mas mabilis, mas mura at higit sa lahat ay non-invasive. Dagdag pa ni Gordon ng Philippine Red Cross ay magpapatuloy umano sa pagbibigay ng ganitong serbisyo hanggat mayroong pandemya. Hinikayat naman ni Gordon ang publiko na regular na magpatest sa gitna ng paglobo ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Kada araw ay nasa 48,000 umanong mga tao ang kanilang test sa PRC. Ani Gordon, makakatulong umanong mga ito sa napipintong pagbalik ng mga estudyante sa paaralan. Nagkakalaga lamang ang RT-PCR test ng 1,500 pesos. Samantala, posibleng magkaroon naman ng mga brownout sa Luzon sa darating na summer tag-init o dry season. Kasama na nito ang nakatakdang araw ng eleksyon.
Ayon po yan sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Ito naging babala ng NGCP na anila manipis umano ang reserbang kuryente dahil taon-taon ay tumataas ang konsumo ng lahat habang kinakailangan magkaroon ng maraming lintanatayong power plants bago pa umano ang tag-init. Sinabi ni NGCP spokesperson Cynthia Alabanza, sakto lamang daw ang supply na inaasahang pangailangan sa darating ng tag-init, subalit sakaling may mga plantang pumalya ay maaaring anya itong mauwi sa red alert o mga malawakang power interruption. Kung kulang umano ang supply ng kuryente at hindi sapat para mapunan ang pangangailangan ng lahat, wala hong magiging choice ang transmission at distribution kundi mag-implementa umano ng rotational power interruption. Ibig sabihin, ilang oras sa isang araw ay posibleng mawalan ng serbisyo ng kuryente ang iba. Hinimok naman ng NGCP mga consumers na mas magtipid pa sa paggamit ng kuryente para hindi na umabot sa tuloy ang pagkaubos ng reserba nito. Tinanong naman ng DOE Secretary Alfonso Cusi ang solusyon gagawin ng NGCP hinggil sa posibleng brownout sa Luzon. Ayon kay Cusi, gumagawa na rin ang paraan ng pamahalaan para masolusyonan ang problemang ito, subalit ang NGCP na may responsibilidad dito ang siya daw dapat manguna upang resolbahin ito. Kinestyon din ni Cusi ang NGCP kung tiniyak nitong available ang lahat ng power stations, konektado at walang nagaganap na congestion sa mga ito habang nakakontrata baan niya ang ancillary services na maaaring magamit kapag nagkaroon ng emergency. Sa ngayon ay wala pang tugon ang NGCP, may kinalaman sa naturang binanggit ni Cusi. Ang huling balitang pambansa, muling ipinanawagan ni three-term Senator at Deputy Speaker Loren Legarda ang pagpapatibay ng mga programa sa pagpapatupad ng mura at accessible na COVID-19 testing. Ipinahayag ng dating Senator na sa ilalim ng House Bill 6864 o Better Normal for the Workplace, Communities and Public Spaces Act, ang mga lokal na pamahalaan o LGU ay naatasan na magtayo ng testing centers at nag-procure ng COVID-19 testing kits para sa mass testing ng kanilang residente. Kasama rin dito sa panukalang batas ang sa probisyon tungkol sa pagkapatayo ng drive-thru testing centers at iba pang contactless mode para sa mga ligtas na COVID-19 testing. Bilang author at principal sponsor ng Better Normal Bill, nanawagan naman si Legarda na sana ay maaksyonan daw ang panukalang batas na ito upang makapagbigay ng solusyon sa problema sa mahal na COVID-19 testing at maihatid ang free testing para sa kababayan. Ang Better Normal Bill ay pasado na sa ikatlot huling pagbasa sa Kamara at kasalukuyan na nakabinbin sa Senado. Balita sa ibayong dagat o yung mga turista hurian, ay mga nagbabalak dumayo dahil sa Thailand. Makinig ko kayo na mabuti. Itutuloy ng Thailand ang programa nitong quarantine free na travel mula February 1. Ayon po sa mga opisyal ho nito, ngitong Huwebes lamang kahapon, matapos itong suspendihin dahil sa mabilis na kumakalat na Omicron COVID-19 variant. Dahil sa pandemya, ay naapektuhan umano ang tourism-dominated economy ng bansa kung saan umunti ang mga bumibisita sa bansang Thailand. Maaari na umano sa mga ilalim ng fully vaccinated na mga biyahero sa test and go scheme sa kondisyon na sumailalim sila sa COVID-19 test on sa una at ikalimang araw ng pagdating ng bansa. Ayon niya sa tagapagsalita ng COVID-19 Task Force ng Thailand na si Tawisin Bisanuyutin, kinakailangan din umano mag-isolate ang mga bisita sa isang hotel habang inaantay ang resulta ng mga results. Kailangan din nilang mag-download ng tracking app upang masiguro ang pagsunod sa mga lituntunin. Upang muling makabangon mula sa pinakamalalang economic performance mula noong 1997 Asian Financial Crisis, inilunsad ng Thailand ang Test and Go scheme noong Nobyembre bilang alternatibo sa 2 linggong hotel quarantine. Subalit sinuspindi ang programa ng isang buwan dahil sa Omicron variant. Magagayon pa man, ani Tawisin, kung sakali umanong may dagdag na mga impeksyon o magbago ang kalagayan, ay magkakaroon daw ng reassessment para sa mga papasok na biyahero sa Thailand at i-adjust daw ang kanilang sandbox scheme. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Para naman sa ating balitang showbiz na napakalaki at napaka-significant ngayong araw, tinamaan din pala ng COVID-19 si Danica Soto at ang dalawang anak nila ni Mark Pingris. Inamin niya ito sa kanyang Instagram at nagpasalamat na nalampasan nila ang challenge umanong ito. Ayon kay Danica, siya na nagpositibo 2 araw pagkatapos ng kanyang booster shot. Pagkatapos ito ay nagpakita na rin daw ng sintomas ang dalawa niyang anak. Ibinahagi rin ng anak nila Vic Soto at Dina Bonevilla ang mga natutunan niya mula sa karanasan.
Kanyang hinimok ang lahat na magpatest kung pakiramdam nila ay may mali sa kanilang katawan o di kaya na-expose sila sa isang tao nagpositibo. Kung hindi naman ito posible, pinakamay naman mag self-quarantine. Paalala din yan na ugaling uminom ng mga vitamins. Aksyon Radio. Sports News. Ang huling balita ngayong araw, balita mapalakasan, hindi man naging matagumpay sa kanyang mixed martial arts career, nananatiling undefeated pa rin sa Filipino boxer Janel Demolition Man Lausa sa professional boxing kung saan itataya niya ang malinis na kartada laban kay Cuban amateur standout Ginger Herrera para sa bakanting WBA Asia South Super Featherweight title sa February 26 sa Marina, Dubai sa United Arab Emirates. Babadera sa isa pang Filipino bantamweight slugger na si Vincent Acero Astrolabio laban sa dating 2-division world champion at 2-time Olympic gold medalist na si Guillermo El Chacal Rigondo ng Cuba para sa WBC International Bantamweight title. Ayon kay co-promoter Brico Santig ng Highland Boxing Team, kinumpirma na ng WBA Asia sa head office nila sa South Korea ang naturang laban. Huling beses sumabak sa boxing scene sila USA na may standing na 10 wins, 0 losses and 1 draw, 6 KO nitong September 7, 2019 laban kay Carlos Lopez ng Indonesia na nagtapos naman sa 5th round knockout sa Davao del Sur, habang masusubukan naman ang unbeaten mark na 19 anyos si Herrera na may 4 wins and 0 losses. Ang 24 anyos sa tubong Jensan naman na si Astrolabio na may 16 wins, 13 losses and 12 KOs ay may 4 fight winning streak at mapasabak sa pinakamatinding laban sa katauhan ni Rigondo na may standing na 20 wins, 2 losses, 1 draw, 13 KOs. Nakagagaling lamang sa split decision loss kay Filipino WBO bantamweight titleist Cuadro Alas Janriel Casimero noong August 14, 2021. Minsan kinoronahan ng PBF Super Bantamweight titleist nila USA noong 2016 nang manay ito kay John Estrada via 10-round split decision sa Makati City, habang hindi ito pinalad sa MMA bouts na nakasadlak sa 4-fight losing skid na huling beses lumaban noong March 11, 2021 kay Rizulbek Ibrahimov sa Brave CF47 MMA event po yan sa bansang Bahrain. Alright, Action Corner, bago na magpaalam, kaway-kaway po muna tayo. Magandang umaga kay Sir Joel Nepasena, kay Madam Delia Cabais, magandang umaga, kay Boss Aris Kakbay, magandang umaga po sa inyo, at kay Marang Salvamar Cancino, maraming salamat po sa inyong panonood. O batiin na rin natin mga listeners and viewers po rito, mga ka-action, yung mga nag-like sa atin, unahin natin yung mga nag-heart sa atin, mga ka-action. si Madam Marino Malanom, hello po, kay Madam Mirna Soriano Silan, at kay Madam Rose Montevideo Pasyon, and kay Mabilangan Familiar Janice. Maraming salamat po sa iyong pakikinig at pagtutok. Samantala, shout out po, hello, Parisal Carquia Estrada Rimando family sa Calasiao, Ilobin family at Madrid family sa San Carlos City, hello po. And of course, from Ibang family, dyan po sa may Baay Blingayen, kina Miles Maxio, umaga sa inyo. At yan pong kabuhan naman pinakahuling balita ko natin ngayong umaga sa inyo, Aksyon Radyo Balita. Nakasama ko ninyo sa ituwatan Patamataging Garo, Aksyon Ahikab ng Sarapasyon, at sa ating Master Control na riyan ho, Aksyon Conrad Alvarez. Abangan po ninyo ako maming alas 10 ng umaga sa aking programa Aksyon Radyo Hataw, pero sunod na ho, magbabalik si Aksyon Joe Bolo sa kanyang programang MIB, mga issue ng bayan. Ito lamang yan sa Aksyon Radyo Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.